Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Pagpapatupad ng health and safety protocols sa mga election-related activity, sino ang dapat magmando? Border protocol ng Zambales para sa mga manggagawa, pag-aaralan ng DOLE. Bilang ng K-12 enrollees sa PHS para sa school year 2021-2022, tumaas sa kabila ng pandemya. At Virtual Giant Lantern Festival 2021 tuloy sa gitna ng pandemya. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Sonia P. Soto. At itong mga nangunguna tinutukang balita ng CLTV News. Plano raw ikonsulta ng Department of Labor and Employment sa Interagency Task Force ang ipinatutupad na weekly antigen test requirement para sa mga manggagawang papasok sa Zambales. Bagamat nauunawaan umano ng kagawaran na paraan ito para mapigilan ang pagkalat ng COVID-19 sa lalawigan, gusto lamang nilang matiyak na hindi raw ito magiging mabigat sa mga manggagawang limitado lang din ang kita ngayong pandemya. Si Rainiel Pawid ang may report. Isa sa mga nakikitang solusyon ng Zambales IATF upang mapigilan ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 ay ang implementasyon ng weekly antigen testing sa mga manggagawa na nagtatrabaho sa labas ng lalawigan. Sa border checkpoint pa lang sa Barangay Matain sa bayan ng Subic, sinisiyasat na ang mga bumabiyaheng manggagawa na uuwi o papasok ng Zambales. Ayon sa Provincial IATF, karamihan umano ng residente ng Zambales ay nagtatrabaho sa mga kalapit lugar gaya ng Olongapo City at Subic Bay Freeport Zone na may mataas na kaso ng COVID-19. Sagot naman na ng provincial government ang antigen test ng kanilang mga residente. Subalit ang mga manggagawa tulad ni Rico Kapalungan na mula pa sa Maynila, ikinababahala na ikaltas sa kanilang sahod ang bayad sa antigen test. Bilang isang delivery man, isa umano ang Zambales sa kanilang weekly destination para sa mga produktong ibinababa nila sa mga supermarket. Ayun nga po yung namin, kinakabahala namin baka sa susunod na pagbiyahe namin dito at magpa-test ulit kami ng mga antigen at swab test. Baka mamaya sa amin na po i-charge yung ganong kahalagang pera. Ayon naman kay Labor Secretary Silvestre Rebello III, ngayon lang nakaabot sa kanilang tanggapan ang ganitong sistema sa Zambales. Kanila umano itong idudulog sa National IATF upang mapag-aralan. Hindi raw nila kinukwestiyon ang pag-iingat ng Provincial IATF, subalit kailangan tiyakin na hindi nagiging pasakit sa bulsa ng mga manggagawa ang ipinatutupad na health at safety protocols. I hope you can bring that to me formally so that I can make representation through the Interagency Task Force. Sa kabilang banda, aminado naman ng DOLE na hindi sapat ang bilang ng bakuna sa bansa upang maturukan ang lahat ng mga economic frontliner. Wala pa tayong regular supply of vaccine, but kung meron kayong opportunity for the vaccination, i-grab nyo na yan. Sa buong Zambales, 60,833 ang nakatanggap ng unang dose ng COVID vaccine, habang 58,946 ang fully vaccinated. Malayo pa sa target eligible vaccine population na higit 450,000. Base sa latest COVID bulletin ng lalawigan, 6,779 na ang kumpirmadong kaso sa lugar, 931 ang active cases, 217 ang namatay at 5,931 ang gumaling na. Rainiel Pawid, CLTV News. Bahagyan ang bumabang bilang ng aktibong kaso ng COVID-19 sa Mariveles, ang tinaguriang COVID epicenter sa lalawigan ng Bataan. Sa kabila nito, patuloy na pinapaalalahanan ng mga residente na sumunod sa health and safety protocols dahil malayo pang matapos ang pandemya at umiiral pa rin ang modified enhanced community quarantine sa buong probinsya. Si Rainiel Pawid ang may report. Sa nakalipas na 7 araw, kapansin-pansin ang pagbaba ng bilang ng active COVID-19 cases sa Mariveles, Bataan. Ang bayan ang itinuturing na COVID epicenter ng probinsya kung saan nagkaroon ng local transmission noong Hulyo. Mula sa 706 active cases noong September 1, bumaba ito sa 514 nitong September 7. Unang linggo ng Agosto nang maklasipika ng Octa Research Team ang Mariveles bilang critical risk area dahil sa 55 daily average COVID cases sa lugar. Sa kasalukuyan, nasa 16 hanggang 18 na lamang ang naitatalang bagong kaso sa bayan. Paalala naman ng local IATF, hindi pa tapos ang pandemya.
Nakataas pa rin ang Modified Enhanced Community Quarantine status sa buong Bataan hanggang September 30. Upang magtuloy-tuloy ang downward trend ng COVID cases, pinatututukan ang galaw ng tao sa mga pampublikong lugar at pook pagawaan. Dahil sa lockdown, pangunahing naapektuhan ang mga manggagawa sa mga pabrika sa Mariveles. Kaya naman bukod sa mga low-income family, maging ang mga apektadong manggagawa na bigyan rin ng financial subsidy. Ongoing pa rin ang pamamahagi ng 120,135,000 pesos na ayuda sa higit 100,000 residente ng Mariveles. Ito ang pondong ibinigay ng national government sa mga lugar na isinailalim sa ECQ o total lockdown. So kahit na po hindi low income, kung ikaw naman ay isa sa pinahinto sa trabaho, natural lang po na apektado ka na po ng ECQ. Sa isang household o pamilya na lang, sa isang barangay, meron pong factory worker, siya po ang head of the family, automatic na po na kasama po siya. Samantala, as of September 7, 14,447 Bataenyo pa lang ang nakatanggap ng first dose ng COVID-19 vaccine, habang 7,592 ang fully vaccinated. 13.44% pa lamang ito sa kanilang higit 100,000 populasyon na dapat mabakunahan upang makamit ang herd immunity. Rainiel Pawid, CLTV News. Higit 1,000 mag-aaral ang nadagdag sa enrollment count ng Senior High School Department ng Pampanga High School. Ayon sa pamunuan ng paaralan, mananatili sa modular at digitized learning ang kanilang pamamaraan ng pagtuturo habang hindi pa tapos ang pandemya. Ongoing pa rin ang kanilang enrollment at tatagal ito hanggang September 13. Si Rainiel Pawid ang may report. Sa loob ng higit 1 taon, muling nakabalik sa Pampanga High School o PHS ang incoming grade 11 student na si Joy Cortez. Hindi ito balik eskwela para sa face-to-face learning. Kinuha niya lamang ang mga dokumento mula sa paaralan noong siya'y junior high school. Ang kanilang enrollment via online na rin umano at upang mapadali ang proseso, tumulong na rin daw ang mga guro sa enrollment. Sila po yung nag-enroll sa amin. Then nakita ko po sa Facebook, yung kuhanan nga po ng section. So, sinerch ko po yung name ko, tsaka yung code. Doon po sa card nakalagay. Then nakita ko po yung section ko ngayon. Aminado si Joy na nag-a-adjust pa rin siya sa panibagong setup ng pag-aaral. Sa loob umano ng higit 1 dekada, face-to-face learning ang kanyang nakasanayan. Ikaw lang din mag-isa umiintindi sa bawat subject. Lalo na po ang math kasi sobrang hirap din po ng math. So, yun. Sikap lang po. Isipin kung ano po dapat pangarap, ganun, na makapagtapos. Isa si Joy sa 2,729 na grade 11 enrollees ng PHS ngayong school year 2021-2022. Ito ang pinakamalaking high school sa buong lalawigan kung saan higit 12,000 ang mag-aaral mula junior hanggang senior high. Ayon kay PHS Assistant Principal Lloyda Maglangke, maganda ang enrollees turnout para sa mga K-12 student ngayong taon. Halos pareho lang po yung ating enrollment. Sa katunayan po, yung sa ating senior high school ay tumaas. Yung ating pong online enrollment ay maa-access sa ating pong Pampanga High School FB page. Mula sa 3,384 K-12 enrollees noong nakaraang taon, umakyat ito sa 4,672 ngayong school year 2021-2022. Magpapatuloy naman ang pinaghalong modular at digitized learning sa paaralan. Meron po tayong modular na printed na binibigay sa ating mga mag-aaral. Meron din naman po na digitized po sila, although modular din po. Yung may access po sa internet, inihikayat din po natin na mag-digitize po sila para at least po yung physical contact po natin mabawasan. Ongoing pa rin ang enrollment sa PHS hanggang September 13. Paalala naman ng school management, magbibigay lamang sila ng konsiderasyon sa mga late enrollee kung may valid na rason ng mga ito, gaya na lamang ng pagkakasakit at iba pang emergency situations. Dapat pa rin umanong sundin ang DepEd guidelines na 20% lang sa 210 school days ang maaaring ipagpaliban ng bawat mag-aaral. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, tambalang Go Duterte, pambato ng PDP laban Cusi faction sa 2022 elections. At We Need a Leader Movement, Pampanga Chapter, suportado ang tambalang Lacson Soto.
Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Ang tambalang Go Duterte ang bibitbitin umano ng partidong PDP laban Cusi faction para sa eleksyon sa susunod na taon. Itong kinumpirma ng grupo matapos ang kanilang national convention kahapon na ginanap sa Laos Group Event Center. Bagamat si Pangulong Duterte hayagang sinabi na tatakbo siyang Vice President, kinukumbinsi pa raw ng partido si Senator Bongo na lumahok sa karera para sa pagkapangulo. Kaugnay nito, tumanggi namang magbigay komento ang paksyon na posibleng pakikipag-alyansa nila kay presidential daughter Sara Duterte na matunog rin ang pangalan sa listahan ng mga tatakbong presidente. Narito ang report. Hindi napigilan ng masamang panahon at patuloy na pagdami ng COVID-19 cases ang pagdaraos ng National Convention ng PDP-QC faction nitong Miyerkules, September 8 sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Katunayan, ilan sa mga inaasahang dadalo ang hindi na nakarating matapos magpositibo sa COVID-19. At sa mga ipinroklaman nilang pambato para sa susunod na eleksyon, tanging si Pangulong Rodrigo Duterte lamang natatakbo umanong Vice Presidente ang present sa pagtitipon.
No words can express my gratitude for your continued trust and confidence in my leadership and for nominating me as the party's official vice presidential candidate in the 22 election. Gaya ng karaniwang pagdepensa ng Pangulo sa gumugulong na investigasyon sa COVID-19 response ng administrasyon, ito pa rin ang naging sentro ng kanyang pahayag at di umano sa kanyang pagtanggap sa hamon na pag-endorso ng partido bilang pangalawang Pangulo ay pagtulong lamang sa liderato ng kanyang magiging katandem sa pagpapatuloy ng kanyang mga programa. Alam mo kung bakit ako tatakbo ng vice presidency? Is it ambition? Maybe. But is it really a sense of love of country? Yes. Is it really because I want to see the continuity of my efforts even though I may not be the one giving the direction? Baka makatulong lang ako. Sa pagtatapos ng speech ng Pangulo sa harap ng mga voting delegation ng partido, naging limitado na ang video footage na tinatanggap namin sa itinalagang media hub na doon ay may direktang live streaming. Kaya ang iba pang proseso ng botohan ay hindi na natunghayan ng media. Sa press briefing ng QC Faction, dito na inihayag ang kanilang mga official candidate. Ang tandem ni na Senator Christopher Lawrence Bongo at ni Pangulong Rodrigo Duterte. Hindi naman nakumpleto ang 12 senatorial lineup ng partido gaya ng naunang ibinida bago magsimula ang assembly ni Attorney Melvin Matibag na may exciting raw na lineup ang partido. Interesting, I'm sure magugulat yung sa lineup. Ako nga mismo nagulat because there are names na I thought will be running on different group, will be running with PDP Laban. Sir, doon sa 12 slot, ilan ang PDP, ilan yung guest candidate? Well, I think sa PDP, I think it's around 8 or 9. Tapos yung others will be guests. Ang 8 kandidato ng QC Faction ay mga miyembro ng gabinete at ilang mambabatas na tagapanalig ng administrasyon. Gaya ni na Labor Secretary Silvestre Bello III, Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo, Transportation Secretary Arthur Tugade, Leyte 4th District Representative Lucy Torres Gomez, Presidential Spokesperson Harry Roque, Public Works and Highway Secretary Mark Villar, Presidential Anti-Corruption Commission Commissioner Greco Belica, at House Deputy Speaker Rodante Marcoleta. Bukod sa hindi kumpletong lineup ng senatorial list ng tinaguriang ruling party ng administrasyon, ang kanilang minamanok na presidente na si Senador Bongo, kinukumbinsi pa rin daw hanggang ngayon. Malaking karangalan na po na kinonsidera ninyo sa pagkapangulo. Subalit, inuulit ko, hindi po ako interesadong tumakbo sa pagkapangulo sa darating na halalan. Kaya ang naging tanong sa PDP laban QC Faction, sino ang kanilang opsyon? Sagot naman ni Cabinet Secretary Carlo Nograles, pipilitin umano nilang mapa-oo ang senador. Yes, actually, he's been open pa naman yung pag-uusap namin. No? It's been ever since, even before the convention, and gaya nga ni sinabi ni Sec Gen, after the convention, tuloy-tuloy pa rin. Tuloy-tuloy pa rin ang ating pakikipag-usap sa kanya. Hanggang sa dulo naman yan. Because, anything can happen between now until October 1. Sinabi ni Nograles na sa pagtanggap ng Pangulong Rodrigo Duterte bilang Vice President ng PDP laban QC Faction, binigyan siya ng full blanket authority para pumili sa mga bukas na posisyon. Tinanggap ni Pangulong Duterte ang nomination as Vice Presidential candidate for PDP laban. That's the most important thing. Everything else will follow after that. Kaya nga binigyan namin siya ng blanket authority, diba, to fill in the vacancies. Hindi naman direktang sinagot ni Nograles kung opsyon ng partido ang presidential daughter na si Davao City Mayor Sara Duterte na umuugong rin ang pangalan sa pagtakbo sa pagkapangulo. Hypothetical daw ang tanong na ito pero may ikinakasa silang resolusyon na pumasok sa alyansa ng ibang partido. Well, yung sinasabi mo kasi is hypothetical, no? Sinasabi mo is speculative and everything. So, ang gusto lang namin sabihin, apart from that resolution,
na binibigay natin kay Pangulong Duterte yung authority to fill in whatever vacancies dun sa national candidates. Yung isa pang resolution authorizing President Duterte and Secretary Al-Tusi, Chairman and President of PDP Laban, to enter into alliances. Ganun na lang. Paolo G. Santos, CLTV News. Suportado ng We Need a Leader Movement Pampanga Chapter ang tambalang Lacson Soto para sa karera ng pagka-presidente at vice-presidente sa darating na election 2022. Ipinahayag ng grupo ang kanilang suporta kasabay ng mismong campaign launch ng magkatandem na senador na susubok daw masungkit ang pinakamataas na posisyon sa pamahalaan. Magbabalita si Rainiel Pawid. Pero ngayong taon nang mabuo ang We Need a Leader Movement kung saan voters literacy seminar ang kanilang pangunahing advokasya. Pero nitong September 8, kasabay ng campaign launch ni na Senator Ping Lacson at Senate President Tito Soto na tatakbo sa pagkapangulo at vice-presidente, inanunsyo rin ng We Need a Leader Movement Pampanga Chapter ang kanilang pagsuporta sa dalawang aspirants. Ayon kay We Need a Leader volunteer Loret Santos, naging malaking puntos ni Lacson ang umani malinis nitong track record sa public service sa loob ng 5 dekada, kung kaya't siyang napili nilang suportahan sa nalalapit na halalan. Siya ay malinis, walang issue sa korupsyon. Walang pork barrel o hindi kumukuha ng CDF o PDAP. Galit sa korupsyon, siya ang number 1 na nag-expose ng korupsyon sa Senado. Isa umano sa mga unang proyektong tututukan ni Lacson at Soto ay ang agarang Economic Recovery Plan upang makabangon ang maraming industriya mula sa dagok ng pandemya. Kasama ring nakalatag sa plano ng dalawa ang pagsugpo sa kalakaran ng iligal na droga sa bansa at ang pagpapalakas ng healthcare system. Pinapaalala rin namin or pinapakita kung ano lahat ang mga nagiging problema o problema ng ating bansa, kagaya ng pandemya, kawalan ng trabaho, problema sa ekonomiya. Kasabay ng announcement ni Lacson at Soto ay ang announcement din ng mga aspiring candidate ng ruling party na PDP Laban Cusi Faction. Ito na rin ang ikalawang beses na susubok si Lacson na maluklok sa pinakamataas na posisyon ng Republika. 2004 nang maranasan niya ang landslide loss sa katunggaling si dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Ilan sa mga naipasang batas ni Lacson ay ang Anti-Hazing Law of 2018 at Free Irrigation Service Act. Habang si Soto na kasalukuyang chairman ng Nationalist People's Coalition ay nagsimula sa politika bilang vice mayor ng Quezon City noong 1988. Ilan sa mga kontrobersiyang kinaharap ni Soto ay ang naanulang statement sa mga single parent noong 2017 at ang plagiarism issue noong 2012 kung saan ginamit umano ng senador ang speech ni late US Senator Robert F. Kennedy. Samantala si Soto naman ang nanguna sa pagbuo ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, Family Courts Act of 1997 at Kasambahay Law. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, pagpapatupad ng health and safety protocol sa mga election-related activity, sino ang dapat magmando? Ani ng ilang magsasaka ng gulay, pinakyaw ng kampo ni VP Lenny para sa community pantry. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News.
Nagbabalikan CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Matapos makatanggap ng batikos mula sa mga netizen, dumipensa si DILG Undersecretary Jonathan Malaya na wala umanong nalabag na health protocol sa idinaos silang National Convention ng PDP laban sa Ciudad San Fernando, Pampanga kahapon September 8. Tanong tuloy ng ilan sa ating mga kababayan, sinong magpupulis sa mga partido at kandidato pagdating sa pagsunod sa safety guidelines sa mga election-related activity kung mismo ang ilang miyembro ng IATF ay may kinabibilangang partido. Narito ang report. Palaisipan ngayon sa marami kung sino ang totoong magbabantay sa kada political party kaugnay ng pagsunod sa health and safety protocol sa nalalapit na filing ng Certificate of Candidacy sa Oktubre. Ang ilang susing miyembro kasi ng IATF may partido ring kinabibilangan o di kaya na may minamanok na kandidato. Isa ito sa mga naging usap-usapan ng mga netizen matapos isagawa ng PDP Laban QC Faction ang kanilang National Convention sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Nagkomento naman sa usaping ito si Department of the Interior and Local Government o DILG spokesperson Undersecretary Jonathan Malaya. Si Malaya ay kilalang kapanalig ng partido at present sa pagtitipon ng PDP laban. Bagamat ang DILG ang pangunahing kagawaran na may kumpas sa mga lokal na pamahalaan kaugnay ng pagpapatupad ng health and safety protocol, sinabi ni Malaya na hindi raw sakop ang mga political activity. Nasa Commission on Election daw ang kapangyarihan pagdating sa anumang aktibidad kaugnay ng halalan at sa ngayon ay naghihintay pa sila ng atas kung ano ang magiging partisipasyon ng DILG. Hindi pa po maliwanag sa amin kung kami nga yung mag-supervise, no? But really, it must be the COMELEC that must come out with the guidelines and kami lang po ang mag-implement. Sa political activity ng partido ng administrasyon, iginiit ni Malaya na wala silang nilalabag na health protocol sa kanilang pagtitipon. Hindi man daw umabot sa 50% capacity ng venue ang bilang ng mga dumalo. General community quarantine naman daw ang umiiral sa Pampanga. Wala rin daw pondo ng gobyerno ang ginamit para sa kanilang national convention. Iginit ni Malaya sa usapin ng pagbabantay ng iba't ibang local political party at gayon na rin ang national political party, kailangan umanong i-deputize muna sila ng COMELEC sa pagsisimula ng election season at filing ng Certificate of Candidacy ngayong October 1 hanggang October 8. Kailangan i-deputize kami ng COMELEC to enforce their resolutions. So, pag pinatawag po kami ng COMELEC at sinabi sa amin na yun ang tungkulin namin, we will do so. But as of now, pag election po kasi talaga, COMELEC yan. Samantala, ayon kay Atty. Elmo Duque, Assistant Director at tagapagsalita ng COMELEC Region 3, hindi sakop ng kanilang tanggapan ang pagpapatupad ng health and safety protocol at wala raw sa guidelines ang pagbabawal nila sa anumang political event kasabay ng paghain ng COC sa darating na 1 ng Oktubre. Hindi pa umano kasi ito pasok sa kalendaryo ng election period. The filing of the COC, hindi pa election period ito that the authority of the Commission on Election extends outside of the filing of the COC. Our activities of the candidate outside of the filing of the COC. May mga para-parada pa nung araw, wala talaga tayong batas na nare-regulate.
Ayon kay Atty. Duque, bagamat hindi pa maituturing na election period ang paghain ng COC, sa panahon umanong ito ay may exemption ang mga kandidato sa quarantine restriction ng LGU. Kahit na nasa ilalim ng mahigpit na lockdown ang isang LGU kung saan siya magpa-file ng Certificate of Candidacy, maituturing umano ang kandidato na APOR o Authorized Persons Outside Residence. But for purposes lang ng filing of the COC, any aspirant would not be under restraint or under a kind of limitation for purposes of filing this or her COC. Sinabi ni Duque na may atas na rin ang COMELEC na buksan ang kanilang mga tanggapan kahit na sa mga lugar dito sa rehiyon na may mahigpit na quarantine restriction. Simula nitong Lunes, September 6, bukas na umano ang tanggapan ng COMELEC sa Bulacan at Bataan na may mahigpit na quarantine protocol. Paolo G. Santos, CLTV News. Bulto-bultong gulay mula sa Talavera, Nueva Ecija ang na-deliver kaninang umaga dito sa Pampanga. Ang mga ani ng ilang magsasaka, pinakyaw pala ng kampo ni Vice President Leni Robredo dito sa Pampanga para sa itinayong community pantry. Magbabalita si Paolo G. Santos. Sinalubong ng grupong Kaya Natin Movement, kilalang taga-suporta ni Vice President Leni Robredo, ang pagdating ng mga gulay na ito mula sa Talavera, Nueva Ecija. Mula sa sako-sakong sibuyas na siyang kilalang produkto ng lalawigan hanggang sa sako-sakong talong, kamatis at iba pang sariwang gulay. Tulong-tulong ang mga miyembro ng Kaya Natin Movement sa pagkamada at pag-aayos ng mga iyon para sa isang community pantry. Ayon kay Kaya Natin co-founder at dating Pampanga Governor Among Ed Panlilio, consistent at inclusive umano ang konsepto ng community pantry ni VP Leni. Hindi lamang umano ito nagbibigay panlaman tiyan sa mga nagugutom, kundi nakapagbibigay rin ng kita sa mga magsasaka. Tama-tama itong mga gulay nito ay galing sa magsasaka ng Talavera, Nueva Ecija. So, imbes na itong mga gulay nila ay uuwi sa mga middlemen, mga sakadora, diretsyo ng kinuha ng Kaya Natin upang ipamigay nila sa mga lugar na apektado rin ng calamities, ano? Hindi ikinakaila ni Among Ed na kanilang ikinakampanya si VP Leni para maging Pangulo ng Bansa sa 2022. Silang mga volunteer na nagtataguyod ng mga programang nasimulan ng pangalawang Pangulo ay hindi naman umano pabalat bunga lamang dahil malapit na ang kampanya. Ang espiritu umano ng kaisahan o volunteerism ang nakikita nilang buti nito. We are going for Leni, no? Pampanga for Leni. Iba't ibang sektor din yung pinanggalingan namin. Kami ang tumanggap nito, kami nag-repackage ito, kami rin ang umugnay sa mga taong tatanggap nito. So, iba't ibang kamay na naman yung nagkakatulungan, ano? Malaki raw ang pag-asa na maibibigay ni VP Leni sakaling siya ang maupong Pangulo ng Bansa. Hindi lamang umano sa awa ng Diyos makatitiyak ang mga mahihirap na makatatanggap ng tulong, kundi sa mga komprehensibong programa ng gobyerno. You could just imagine, ining gagawa ng Leni ngayon, mag-multiply pa ini nung iyang maging presidente ng Pilipinas. Samantala, sinagot naman ni City of San Fernando Councilor Roden Halili ang mga kritiko ni VP Leni na nagsasabing pamumulitika lamang ito. Kahit ano pa raw ang sabihin ng mga kalaban sa politika, malinaw na direktang nakatutulong sa komunidad si VP Leni. Kaliwa po itang kapuros na kandaldal. Nakaman mo, gagawa. Puros kamong pamanyira, nakaman makasaw. Sa mga naambunan ng tulong, anuman ang kulay politika na sabihin ng iilan, para sa mga yon, may mabuting halaga sa kanila ang gulay na makulay. Nagpapasalamat kami sa ating Vice President sa mga ganitong proyekto. Malaking tulong ito sa amin. Paolo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News,
Virtual Giant Lantern Festival 2021 tuloy sa gitna ng pandemya. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Sa kabila ng umiiral na pandemya, hindi mapipigil ang siyudad San Fernando sa pagdiriwang ng Kapaskuhan. Tuloy-tuloy daw ngayong taon ang Giant Lantern Festival na inaabangan taon-taon hindi lamang sa Pilipinas kundi maging sa ibang mga bansa. At gaya noong nakaraang taon, virtual ang gagawing pagdiriwang ng kultura at talento ng mga Fernandino. Ang kanilang paghahanda, alamin sa ulat ni Jennifer Salengger. Days na lang at muli na namang masasaksihan ng buong mundo ang ipinagmamalaking Giant Lantern Festival ng Siyudad San Fernando. Kinumpirma ng Tourism Officer ng siyudad na si Ching Pangilinan na tuloy na ang GLF 2021. Sa katunayan, bukas nakatakda ang official virtual launching para sa naturang festival. Gayon pa lang naghahanda ng LGU, katuwang ang Giant Lantern Foundation at iba't ibang stakeholders upang maghatid ng saya at pag-asa sa gitna ng dilim na nararanasan dulot ng COVID-19 pandemic. Ayon kay Pangilinan, sa laki ng epekto ng pandemya sa industriya ng turismo sa syudad, mayroong mga festival na hindi na naipagdiwang, pero ang Giant Lantern Festival hindi pwedeng mawala, lalo na ngayong kailangan ng marami na mga bagay na makapagpapaalala sa kanila na may pag-asa sa kabila ng mga pagsubok. Ito raw kasi ang sinisimbolo ng mga parol, ang pag-asa. Napaka-profound ng appreciation na yun para sa mga parol, no? Especially di lang dito sa Pampanga, but the rest of our country, especially mga Pinoys din na hindi nakakauwi because of the travel restrictions, no. Kanya
last year, I remember talaga, we did have a tourism budget for the rest of the year for other activities, but yung Giant Lantern talaga yung finocus natin. 7 barangay ang kalahok para sa GLF 2021. Tulad nitong nakaraang taon, magpapatupad ng bubble sa bawat team ng mga participating barangay. Ibig sabihin, sila lang ang magsasama-sama sa duration ng kompetisyon upang maging madali ang contact tracing sakaling magkaroon ng kaso sa mga sasali. Bukod dito, may karagdagang hakbang pa raw na gagawin upang matiyak na magiging ligtas ang pagdaraos ng festival. Currently now, as we prepare for the Giant Lantern, for this year, we're doing our best to prepare the lantern teams as well, like getting the team members vaccinated and so on, no? Para panahon, we're in a good position to proceed with the digital version of the festival. Sa digital edition ng Giant Lantern Festival 2021, makakatuwang ng City of San Fernando LGU ang CLTV bilang official media partner. Malaki man ang naging pagbabago nitong nakaraang taon at sa darating na December 16 dahil sa digital presentation, napapanatili pa rin ang tradisyon sa buong festival. Ang kaibahan nga lang, walang tao sa venue kundi ang organizers at ang mga kalahok sa barangay lamang. Pero ang suporta at pagmamahal ng buong mundo sa GLF, kitang-kita sa million views sa social media. We are doing our best to work out the best possible ways to bring the content straight to your home. So syempre, we're grateful for the continuous partnership natin with CLTV 36 is our home for the Giant Lanterns online and TV presence for the past several years. Pagandahan niya, throughout the duration of the festival, ang laki ng reach natin in a global audience, no? We've reached para mga umabot ng millions yung reach natin, organic reach in one of the videos, mga 2.5 million views no? So, eto yung mga gains naman natin when we started to focus on the digital edition. So, ngayon pa lang nagpapasalamat na si Pangilinan at ang buong LGU ng Ciudad San Fernando sa suporta ng kanilang partner stakeholders. Sa loob ng maraming taon, nagiging matagumpay daw ang pagdiriwang dahil sa matatag na ugnayan ng mga private at public partnership. Buo rin ang suporta ng iba't ibang ahensya ng gobyerno sa gitnang Luzon upang ligtas na may raos ang festival sa pamamagitan ng mga ipatutupad na safety protocols. At syempre, hindi rin daw magiging posible ito kung wala ang mga lantern maker na walang sawang nagpapabilib sa talentong Fernandino. Nakaka-amaze how our lantern makers continue to draw inspiration from their struggle every day to come up with such magnificent masterpieces. And you know, that kind of talent is God-given. Hindi mo siya pwedeng aralin, like go to a university or mag-master academic at mapapag mo siya. It really doesn't work like that, no? So it's something that's in our genes, in our families here in San Fernando. Samantala, bukod sa Giant Lantern Festival, isa pa raw sa abangan ng mga Christmas decorations sa buong syudad na nakatakdang pailawan sa huling linggo ng Oktubre. Isa pa sa nakalinya ay ang pagbubukas ng Giant Lantern and Tourism Information Center sa May Paskuhan Village na nakatakda sa February 2022. We'll be able to have an area to display our Giant Lantern related collections and artifacts, and hopefully kung aling lantern ang manalo, we'll also be able to have a place to display it there at least for a year, no? So kung ang industriya ng parol sa Ciudad San Fernando naman ang pag-uusapan, masayang ibinahagi ni Pangilinan na hindi raw gaanong ramdam ang epekto ng pandemya sa kanila, bagay na kanyang ipinagpapasalamat. One of the good news that the pandemic has brought us is that because of online selling din, lumakas yung lantern industry natin. And I've been chatting with some of our lantern makers, no, para nga kumustahin sila. This early, they're already very busy fulfilling their orders. Jennifer Salenga, CLTV News. Sa puntong ito, alamin naman natin na magiging lagay ng panahon bukas mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa, Clark. Okay po, magandang gabi.
Si Tropical Storm Jolina po ay patuloy po ang kanyang pag-usad dito po sa may na westward, dito po sa may West Philippine Sea. Namataan po siya kaninang alas 10 ng umaga sa layong 240 kilometers dyan po sa may kanluran ng Dagupan City, Pangasinan. Nagtataglay pa rin po siya ng lakas ng hangin na umaabot ng 85 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso na umaabot ng 115 kilometers per hour. Ito po ay medyo mabagal kumilos pakanluran sa bilis na 10 kilometers per hour. So sa ngayon po wala na po naka-wind signal dahil ito po ay nasa katubigan na, nasa West Philippine Sea na at inaasahan nga po kung hindi mamayang gabi ay bukas ang umaga ay nasa labas na po siya ng Philippine Area of Responsibility. Ang signal number 1 po ay nakataas naman po kayo sa may western portion ng Pangasinan at northern portion ng Zambales. So yun na lamang po mga lugar na yun ang mayroong wind signal number 1. Samantala po si Typhoon Kiko po ay namataan na po kaninang alas 3 ng umaga dyan po sa layong 800 kilometers ang silangan po ng Balera Aurora. At ito po ay nagtatagli ngayon ng lakas ng hangin na umaabot ng 185 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso na umaabot ng 230 kilometers per hour. Malakas po ito. Hindi nga lamang po nasa katubigan pa at ang kumikilos po ito ng 15 kilometro kada oras pakanluran. Ang southwest monsoon po ay muling nabuhay at hinatak nga po nitong si Jolina at ni Kiko. So naapektuhan po nito ang western section ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao. So asahan pa rin po natin, magkakaroon pa rin po tayo na magpag-uulan kahit po malayo na si Jolina at malayo rin po si Kiko sa Central Luzon. So by Friday po, inaasahan pong mamayang gabi, si Kiko po ay inaasahan na malalapit na po dyan sa may extreme northern Luzon at dadaan po siya sa pagitan ng Batanes at Taiwan area. Kung hindi po magbabago yung kanyang tinatahak ngayong direksyon at yung kanyang bilis ng pag-usad. So sa ngayon po, wala pa pong epekto sa atin si Kiko. At si Jolina naman po ay mahina na rin ang epekto pero pinalakas po niya yung habagat na siya nagbibigay po sa atin ng mga pagulan. Magandang gabi po. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagang detalye, maaari nyo i-follow ang aming social media pages. Para sa Facebook, bisitahin ang @CLTV36Official at ang @CLTV36News. Para naman sa Twitter, @CLTV36. Para sa Instagram, @CLTV36Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel @CLTV36Official at ang aming website sa www.cltv36.tv. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Sonia P. Soto. Maraming salamat.